Hello guys! Good morning and welcome back to my vlog. So today's video guys, punta tayo sa kapatid ko sa bahay nila dito sa Bantay or dito sa dito sa bundok para makikain. Tingnan natin yung bahay nila doon na kubo. Alright, Ilocanos here. So, ganito yung sunrise dito sa amin guys. Kung makikita nyo, ang ganda. Lalo na pag nasa ka doon sa taas doon. Kasi may view deck doon, banda, malapit sa boundary ng Ilocos, Cagayan. Ay ano talaga dun, makikita mo, tanaw mo talaga yung sea of clouds. Alright. What the fuck? Iyan oh, ganda ng background oh. Ayun guys. What the fuck? So yun guys, tara na, samahan nyo ako makikikain. Woot! Ipot! Ipot! Ito yung loob ng kubo nila. Shout out! Wow! Sarap ng ulam ah! Guys ah. Mang Birje, nag-uungot ka manan. Baluna mo na. Alright, kakain na tayo. Bud. Naiya ka ba? Ayaw mo bang maging ambassador ng ambassador ng free-range chicken? Di ka naman makikita na magkakatrabaho.
Kasi magluto sa ano? Rice cooker. Si George favorite lang version eh. Umuwi niya ata siya. Oo nga, ano nga sa ano? Nagbuliches. Check mo kay George. Pero yung ano mo, favorite mo ano? Agad ba? Maalat. Kasi ano yun, ibang bagang mo. Kala mo siguro yung bago. Ayun o, may natira pa o. Pilipino. Ganito pag Pilipino. Kakahiyaan pang kainin yung nag-iisa. Kainin mo na. Uy! Excuse me! Uy! Ang todo. Magkatanda ito eh. Kantanda bitakanda. O ayan, didiretso na natin yan sa may tray para iwas basag. O ayan, 6565. Dapat alternate yung bilang. Kapag 5 dito, 6 sa baba, tapos 5 rin dyan. Ano ito eh, dapat sakto. Kahilera. Pwede na. Mayroon pa sa gilid. Naks, ang puti ko ah. Yan, si Manok. Ilan na itlog mo, pre? Pre, ilan na itlog mo? May itlog ka ba ngayon? Ha? May itlog ka ikaw? Lalaki na nila. Kunti na lang yung medium natin. Kaya sa mga nagre-request ng medium, konti na lang. Mas marami na yung large. Large or XL. Tumatanda na rin kasi itong mga manok natin. Kaya lumalaki rin yung itlog. Ayan, manok na yun. Pupukay! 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 Tapos yung marunong siya pa rin. Sabi na sa doon sa baba. Ay, say, doon sa baba. Pupukay! Ay, itlog dyan, no? Kaninong itlog to? Ha? Kaninong itlog to? Hindi kayo naglalagay sa tamang lagayan ng itlog, ha? Maming ka. Itlog mo yan, no? Kaninong itlog to? Ikaw? Itlog mo yan, no? Hindi kayo naglalagay sa tamang lagayan ng itlog, ha? Yes. Ang dami, oh. Hoy, tindi nyo, ah. Tatlo kayo sa isang pugad, ah. Uy.
Hoy. Mas dyan. Yung nuno ka eh. Hoy. Ah! Four 16. Ay. 120 lang. Dapat damdamay ito. Dapat damdamay. 124. Log nila dito sa taas. Yun. Pag-harvest na kami. Harvest kami ulit mamaya. Meron pa sigurong mga 2 tray yun. Ito ang plano namin dito. Bubunbunan. Ano? Tagalog bunbun? Ha? Bubunbunan namin dito ng graba. Para pag umulan, hindi siya masyadong maputik. Kasi yung ano, yung tubig dumadaan dito tapos pababa dito, kaya accumulate lahat ng tubig dito, kaya maputik. Na pala bata. Yey, pala. Anak. Right, ito na guys. Lagyan na natin ng buhangin dito para at least pag umulan hindi basa. Tapos lagyan natin ng kanal dito kasi ang dulas dyan eh. Dyan na pupunta lahat ng tubig eh. Di ba manok? Okay? Di ba? Laki ni Sandro ato. Bakit ako pa isa bakit madalan niya? Aja pala ko. Kimpa. Laur mabalik na yan. Nabutan na kami ti kuryo. Yung mga kami dito yung kantayin kaya kung gisin kayo mga nagpamagaya. Kasal. Lalu kita lama itu. Kabul kiri. Mata utama angin kita. Rentak kiri. Oke. Dapat jalan. Oh yeah. Oh yes. Oh my god. There you are. Yeah. Naman pagkaldon.
kabilang mo nila. Round ka balay? So guys, tapos na ang ating araw. So ayun, uuwi na tayo. And Jabal, shout out! Gawin ako! Ayan, uuwi na tayo guys!